Nanay sulod ba? Ha? Ha? Papa na, da? Hektarya? Ah, ah. Berapa no? Apa? Ya, siap? Ya. Apa? Doy ano? Kayang kuan man ko no. Ang laki ni kuan. Amura sa Italy bitaw. Law man mani. Malaw man? Kuan ra kuno na, murag submarino. Ang mga yuta na ay kuan sunod. Sunod. Fuerte, masih fuerte. Alam ko man magagawa ang Diyos. Alam ko man magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat sa Kaniya'y maglilingkod, alam kong may magagawa ang Diyos. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Kung ika'y lalapitan kanya, ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay.